Patuloy ang paghahana-paraan ng local government unit ng IRIGA at ng PESO o Public Employment Service Office upang hindi na madagdagan pa ang unemployment rate ngayon sa lungsod, lalo pa ngayong mayroong pandemya. Kaya naman, laking pasasalamat ng LGU at PESO na sa tulong ng Panasonic Philippines, isa sa mga pinakamalaking manufacturer, importer at distributor ng electronic, electrical, mechanical at electromechanical appliances, mabibigyang oportunidad at trabaho ang nasa 60 Irigenyo. Haloy na pong programa ini kan City in partnership with Panasonic. And actually, 12 years ago, igwa ng araw ka ining programa na pigtawaan Panasonic in kadakol na tabangan ng mga taga-Iriga. Kumbaga, ini ang pagbabalik tambalan kan Panasonic in LGU Iriga. Nangangailangan ngayon ng production operators ang Panasonic Philippines sa kanilang planta sa Calamba, Laguna. 70% ng kailangang empleyado ay mga babae. Bukas ito para sa 18 hanggang 28 anyos, high school graduate man o college level. And 30% mga lalaki. So, kasi mas steady, mas aggressive daan mga babae compared sa mga lalaki. So, kaya yan ang gigibuhon ta, mahanap kita itong mga desidido, so mga gustong magtrabaho sa luwas kan Iriga. While other companies are into downsizing, retrenchment, kami naman po ay hiring. So, sa palagay namin, ito yung magandang pagkakataon para sa mga kababayan natin, lalo na sa taga-Iriga, na mabigyan sila ng trabaho. Dagdag pa niya, maganda raw ang record ng mga Irigenyo sa kanilang kumpanya. Isa sila sa mga masisipag, matsatsaga at mapapagkatiwalaan. So, hindi, unang pumasok sa isip ko talaga, ngayon kami ay may kailangan ng mga manggagawa, Iriga City agad yung pumasok sa isipan ko na puntahan. Kaya nandito ako sa Iriga ngayon at nagpapasalamat ako sa tulong ng ating butihing mayor. So, siyempre po, ang pasasalamat sa Panasonic Philippines sa padagos nilang pagtabang sa mga taga-Iriga na magkaigwanin oportunidad na magkaigwanin trabaho. Ini po, sarong manifestasyon na magayon ang satuyang relasyon sa mga companies na talagang tinataong kita ng oportunidad na magdaranin mga magtatrabaho from Iriga since saro sa mga mahihigos na mga workers ang mga taga-Iriga. Bukas naman ang opisina ng PESO Iriga para sa mga interesadong aplikante.